Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Good morning. For today's video naman guys, ipapakita ko sa inyo yung isa pa nating conventional panel kung paano siya i-functionality testing. Same lang din ng ating isang conventional panel na nandun na sa video natin, upload na rin dito sa ating YouTube channel. Pero iba naman siya ng brand. Gusto ko maipakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya, kung saan mo siya pwedeng i-reset, kung saan mo siya pwedeng i-silence. Kasi yun naman lagi ang pinakamahalaga sa ating conventional panel, kung paano mo siya i-reset at kung paano mo siya isa-silence at kung ano yung password niya. Pero tingin ko naman parehas lang sila ng password. 1, 2, 3, 4 din lang ang alam ko doon, pero double check din natin sa loob kung 1, 2, 3 lang siya o 1, 2, 3, 4. Regarding naman guys, tungkol sa ano natin, mga testing tools na ginagamit natin, kung makikita nyo din sa likod ko, dito sa likod ko, yan yung isa sa smoke detector na ginagamit natin. And yung isa is yung heat detector na ipakita ko na rin sa inyo na kaiba talaga kumpara dito sa ano, kasi rechargeable siya, may battery siya, and nagpo-produce siya ng heat para i-activate yung heat detector natin. Ngayon, testingan natin siya sa loob and tingnan natin kung ano magiging reaction ng panel, kung paano natin siya i-access, kung paano natin siya isa-silence, at kung paano natin siya i-reset. Tara guys, pasok tayo sa loob. Tara guys, pasok tayo sa loob. Check natin ang panel natin. Bali ito siya, si Gent conventional panel. Kung makikita nyo siya, ganyan siya. Ito namang isa na to, ito yung auto dialer nya na connected sa main building natin, na naipaliwanag ko na rin sa inyo. Dito naman tayo magti-trigger sa ano ba to, manual call point, MCP. Tinatawag din natin siyang MCP. Then titingnan natin yung reaction dito sa panel at tuturo ko sa inyo kung paano sa kanya mag-reset at mag-silence dyan. Bali guys, ito yung mga susi natin. Ito yung mga susi ng fire alarm. Actually marami na rin akong susi kasi iba't iba kasing system, iba't ibang panel. Kaya nandito na lahat. Subukan kong i-trigger tong isa na to. Dito siya. Okay. Hilahin lang natin pababa. Okay. Bale, nag-alarm na siya. Ito siya ngayon. Kung maalala nyo kanina, sinabi ko sa inyo yung password niya. Kailangan ka munang kailangan mong pailawin muna tong access na to. Ang kanyang password is 1, 2, 3. Umilaw na siya. Ngayon, pwede natin siyang i-silence dito. Silence natin guys. Ngayon, yung beeping niya, may naiwan pa siyang beeping. Pindutin naman natin to para siyang nota na may X. Pindutin natin siya. Ngayon guys, nawala na yung beeping natin. Kung makikita nyo guys, makikita nyo siya zone 1. Ibig sabihin si MCP is connected sa zone 1. And pag nag-fire activated na siya, babato siya dito sa ano natin, sa auto dialer, at siya naman yung pupunta sa magse-send ng message sa control room sa main building. Bali may voice record din ako diyang ni-record na fire alarm activated. Please do necessary action and press 8 to acknowledge. Meron din akong record dyan na ganyan. At least malalaman nila na meron ng activation dito sa panel natin. Ngayon guys, subukan natin siyang i-reset. Ito yung reset niya. Reset natin siya. Ngayon bumalik na siya sa okay guys. Alam nyo ba kung bakit nag-alarm ulit siya? Kasi hindi ko pa siya nire-reset dito. Kailangan i-reset ko siya dito. Press lang na ganyan. Then okay na siya, normal na siya. And saka natin siya i-reset dito. Silence muna, then reset. Ayun na, nag-normal condition na siya. Then ito naman guys, tinanggal ko yung cover niya para makita ninyo yung termination niya sa loob. Actually guys, focus natin ng konti.
Itong nasa bandang kanan natin, sounder 2 yan. Itong sumunod sa kaliwa, itong pakaliwa, ito ay zone 2. Ibig sabihin zone 2, sounder 2. Then sounder 1, zone 1. Ganun yung ano niya, nag-alternate siya guys. Tapos ito yung auto dialer natin, yung tinanggal natin na to. Itong wire na to, ito yung auto dialer na pumunta dito. Tinanggal natin siya kasi nga 'di ba, once lang tayo dapat mag-trigger ng alarm kasi nagagalit yung Egyptian dun sa loob ng control room guys. Ganun lang guys, simple lang. Lahat ng conventional halos ganyan lang. Meron lang pag minsan siyang mga password na 123, 1234 or 24, meron pang minsan 2468, may mga ganun iba-iba. Pero simple lang siya. Basta malaman mo lang yung password niya, makikita mo naman dyan yung silence sounder niya, reset, and beeping, then resounds. May makikita kang ganyan. Tapos makikita mo dyan kung anong zone nag-alarm. Ngayon, kung halimbawang yung zone na yun is nakalocated sa mga offices, doon ka pupunta sa mga offices. Then, check natin yung area. I-clear natin yung fire activated doon, yung device activated sa loob. Then, saka tayo bumalik sa panel, mag-password ulit tayo, silence, then reset na natin. At babalik na siya sa normal condition, guys. Yun lang, guys. Gent Panel Conventional by Honeywell siya, guys. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na to. At for more video, comment below lang kayo. Then gawa natin ng video para malaman ninyo kung paano i-operate ang iba't ibang panel na gusto nyong malaman. Okay guys, thank you very much and God bless.